Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Isa na namang set operation ang pag-aaralan natin ngayon. Set difference or difference of two sets. Okay. So halimbawa meron tayong dalawang set. Set A na ang laman ay 1, 2, 3. Set B na ang laman ay 2, 4, 6. At ang pinapahanap sa atin ay A minus B. So ang gagawin lang natin, lahat ng elements na nasa set B, aalisin natin yon mula sa set A. Para nag-minus ka lang talaga. Okay, so 2, 4, 6 ang nasa set B. So tingin ka sa set A, may 2, oo, tanggalin natin. May 4, wala. May 6, wala. Okay? So ibig sabihin, ang naiwan lang ay 1, 3. So ito na yung ating sagot. Ang difference ng set A at B ay 1 and 3 na elements. Another. Hanapin naman natin ngayon ang difference ng set C at set D. So, ang laman ng set C ay A, B, C, D. Ang laman naman ng set D ay D, O, G. So, lahat ng elements na ng set D na nakikita natin sa set C ay aalisin natin. So, ang laman ng set D ay D, O, G. Ito ay may D, walang O, walang G. Okay. So, ano yung mga natira? Yun yung sagot natin. Ang natira ay A, B, at C. Okay? So, ang difference ng set C at ng set D ay ang set na naglalaman ng elements na A, B, at C. Okay? Fourth example. Hanapin naman natin ang difference ng set E and F. Ganun pa rin, katulad ng ginawa natin kanina. Tignan natin kung ano yung laman ng set F. Alisin natin yun sa set E. Anong laman ng set F? Wala. Ngayon, ibig sabihin, wala tayong aalisin sa set E. So, ang sagot lang din natin ay ang mga elements na X, Y, and Z pa rin. Okay? So, the difference of set E and set F are the elements or the set which contains the elements X, Y, and Z. Okay, last example, G minus H or the difference of set G and H. Okay, so ganun lang din. Lahat ng elements ng H na nakikita natin sa G, alisin natin. So, 10, 11, 12. 10, 11, 12. Ang natira ay 13, 14. Okay, so 13, 14 ang sagot natin. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cat. And thank you for watching.